IFM Report. Sumendro sa naganap ng Bureau of Fire Protection sa 2025 Region-wide Fire Prevention Month Kickoff Ceremony ang papel ng komunidad pagdating sa pagtugon sa mga insidente ng sunog. Sa mensahe ng Assistant Regional Director for Operations for Senior Superintendent Eddie Hugutan, ang kampanya ay hindi lamang sa pagtugon sa mga fire emergencies, maging ang pagpapaigting din ng mga hakbangin upang maiwasan ang naturang insidente. Ibinahagi naman ni Fire Chief Superintendent Jesus Fernandez sa pamamagitan ni Regional Director Fire Chief Superintendent Leonida Rosales ang kahalagahan ng gampanin ng mga residente sa komunidad upang mapatibay pa ang hakbang at matiyak ang kaligtasan ng bawat isa. Binigyang diin sa selebrasyon ang kooperasyon ng komunidad sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan at pakikiisa sa mga ibinababang pagsasanay at kaalaman ukol dito. Samantala, dinaluhan ang nasabing programa ng iba't ibang ahensya sa gobyerno sa buong Region 1 at sabay-sabay na tinalakay ang tema ngayong taon na sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Aracat, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.